Sa ibang balita, ilang sementeryo sa Macabebe, Pampanga lubog pa rin sa baha. Tutukan sa report. Dismayado ang 66 anyos na si Mang Raimundo Alido matapos makita ang puntod ng kanilang namayapang magulang sa Barangay Santa Cruz Public Cemetery sa Macabebe, Pampanga. Gumanda na raw ang lagay ng panahon kaya akala nila ay humupa na ang baha sa sementeryo. Plano pa naman daw nilang linisin at ilagay ang lapid na sa puntod ng namayapang kaanak. Malalim yung tubig eh. Ngayon lang natambakan to eh. Akit kami sa taas ng Micho. Diyan kami dadaan. Pagkatapos titirik ka. Hanggang makapunta ka sir. Kahit na yung mga apo ko, papatirik ko lang yung mga kandila. Iba naman ang sitwasyon sa sementeryo sa Barangay San Rafael. Binabaha pa rin ang mga nicho. Nilulumot na ang ilang bahagi ng sementeryo. Nahaluan na rin ng basura ang ilan. Ayon sa MDRRMO, nasa 4 hanggang 5 barangay pa sa bayan ang binabaha dahil sa high tide. Sa 7 sementeryo sa bayan, 5 rito ang binabaha dahil sa mga nararanasang pag-ulan simula noong Hunyo. Yung sa mga private, okay naman kasi mga bago yon, so hindi sila affected ng baha. Pero yung mga public cemeteries natin are mostly they're partially flooded. The government has elevated yung mga pathways, no? Tinambakan nila for people to use. Isa ang bayan ng Macabebe sa mga flood-prone area sa Pampanga. Ayon sa mga otoridad, kung hindi kaya, huwag ikompromiso ang kaligtasan ng bawat isa dahil may iba pang paraan para alalahanin ang mga namayapang kaanak sa darating na undas. CJ Torida, 1 North Central Luzon.